ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapabutin po kami ng pagbati sa titong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po kami ng pagbati sa titong beloved Minister Wilde James Almeda Jr. at sa kanila pong mga kasamahan. Tunay nga po na isang napakalaking pagpapala na narito po tayo mga minamahal upang ipagselebra po ang 39th year church anniversary dito po sa San Carlos Outreach. At bilang pasasalamat po mga minamahal, nais po naming alaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng natatanging pagtanghal po. Praise the Lord. Amen. Nang ang nasyon na pinangakuan ng buhay na walang hanggan ay nagpasimulang magdusa sa lupain ng Ehipto. Ilang taong naghirap ang mga Israelita sa kamay ng paraon. Tila ba wala ng ibang pag-asang maaaring makapitan? Walang tenga na sa kanila'y nakikinig. Hanggang sa dumating ang tao ng Diyos, si Moses, na may magandang balitang hatid. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Bakit humihimik ka sa akin? Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy na yumao.
at itaas mo ang iyong tungkod at iunat mo ang iyong kamay sa ibabaw ng dagat at hawiin mo. At ang anak ni Israel ay dadaan sa gitna ng dagat sa ibabaw ng lupang tuyo. Sa dulang ito, ating iisa-isahin ang Ehipto na naranasan ng mga Israelita noon at patuloy na nararanasan ng mga modernong Israelita ngayon. Taong 2020, taon ng pandemya, nang masubok ang pananampalataya ng mga Kristiyano, sinubukang pigilan ang lahat sa pagdalo. Praise the Lord po! Sa mga panahong puno ng sumbat ng sanlibutan. Saan kayo pupunta? Di ba patay ang Diyos nyo ngayon? Ang mga Kristiyanong tunay ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tumayong patotoo. Hindi po, buhay ang Diyos namin kasi kung hindi po kami dadalo, sino na lang po ang mananalangin para sa inyo, para sa kaligtasan ng lahat? Tunay na walang kahit anong makapipigil sa mga tunay na anak ng Diyos. Maraming mga Kristiyano ang inusik din dahil sa kakulangan sa pamasahe. Ngunit hindi nagpapigil ang mga anak ng Diyos. Bagkus, patuloy na pinamalakaya ang mabuting balita. Dadalo lang po kami sa gawain po ng mahal na Panginoon. Wala po kaming pamasahe. Aba, hindi po pwede ate. Ganda-ganda ng mga kasuotan ninyo. Wala kayong pamasahe. Sige na po, Mama. Hindi po pwede dahil kung pagbigyan ko kayo, ako ang mawala ng trabaho. Mamang konduktor, sige po sakayin mo na po sila. Ako na magbabayad ng pamasahe nila. Saan bang lugar nito? Pupuntahan ko. Sabay Barangay Mamarlao po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos po namin dito ay nagpapagaling po na lahat ng uri ng karamdaman. Sama rin po kayo. Pupunta kami dyan. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Nadagdagan na naman ng maraming kaluluwa sa ating pinakamamahal. Usigin man ng mundo, ang mga tunay na anak ng Diyos ay hindi nagpapigil, hindi magpapadaig, sapagkat isang kaluluwa lamang na madala sa paanan ng mahal na Panginoon ay laksa-laksang anghel sa langit ang nagpupuri ng may kagalakan. Narito naman ang mga Kristiyano na maging sa trabaho ay inuusig dahil sa kabanalan. Sila ay hindi pa rin ligtas sa pag-uusig. Ngunit ano ang kanilang ginawa? Walang iba kundi ipakipaglaban ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hay nako! Nandito na naman sila. Ang haba ng mga palda. Ano ba yan? Di naman kayo sumusunod sa standard ng school. Anong klase kayo mga teacher? Mga born-again Christians po kasi kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sinisikap po naming sundin ang pagsusuot po ng may kabanalan. Excuse me mga teachers, kanina ko pa kayo napapansin. May problema ba? Meron po problema kasi hindi naman sila sumusunod sa standard. Tingnan yung suot nila, ang haba-haba para silang mga manang. Kanilang kasuotan. Teacher Bunis, hindi mo ba alam na araw-araw ko silang napapansin? Nakikita ko sila araw-araw at nakikita ko kung paano sila magturo sa mga bata at hindi nakakapito ang kanilang kasuotan sa kanilang pagtuturo. At sa katunayan nga, next month magpro-promote na sila. Tunay nga na may kapakinabangan ang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Minsan sa ating buhay, nakaranas rin tayo ng pagpigil ng ating mga mahal sa buhay sa ating pagdalo. Tulad ng ating mahal na kapatid na si beloved sister Imelda Uliedo. Narito ang kanyang patotoo. Saan ka na pupunta? Alis ka na, alis! Pag umalis ka rin, matatamaan ka itong bulo ko! Pa, dadalo po ako sa banal na gawain ng mga Panginoon. Walang alis! Pag umalis ka, may mangyari ngayong gabi! Mahal na malapag yun sa akin. Dad! Bisa ko nga ba? Wow! Anong ginagawa mo sa akin? Tatlong araw at tatlong gabing pinaglamayan ang ating mahal na kapatid hanggang sa isang araw. Beloved Sister Imelda Umielda, bumalik ka sa lupa. Ipatotoo mo ang lahat ng nakita mo rito sa langit at sabihin mo na nalulugod ako sa inyong mahal na pastor at sa kanyang mga turo na buhay at totoo ang Diyos na inyong pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nay, buhay po si ate. Tay, buhay po si ate. Oh! Eh, maya! Totoo nga ang Diyos nyo! Oh, sama na ako sa inyo! Dahil dito ay naakay ng ating mahal na kapatid ang kanyang buong pamilya sa paanan ng mahal na Panginoong Jesus. Isang tunay na himala, isang buhay na patotoo na kahit anong bagyo, lindol man o mismong kamatayan ay walang makapipigil sa isang Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Para sa mga Kristiyanong patuloy ang pagpupuri, kahit anong pagsubok, dumating man ang kahinaan, ilang unos, bagyo o lindol man ang ating maranasan, darating ang araw na tayong lahat ay sama-samang kukunin ng Diyos sa lugar na walang kahirapan. Doon sa lugar na kung saan nakalatag ang tunay na kapahingahan. 39 na taon ng mga himala. 39 na taon ng walang hanggang biyaya. 39 na taon na kasama ka sa panalangin ng propeta. Ito'y inabot dahil sa kanyang pagpapagal ang puhunan, tuhod, kamay at kumakalam na tiyan. Tuhod na laging nakaluhod upang ikaw at ako ay pagdasal. Kamay na hindi nagsawang pumalakpak at magpuri sa Diyos ng may pagtatagumpay. Tiniis ng kumakalam na tiyan ang hindi kumain ng anuman upang ang Diyos mahabag at magpalain tayo ng lubusan. Lubos nating napatunayan na buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Ang sabi ng bersikulo, at sa ibabaw ng bato ito, ang isang iglesia ay aking tatayo at hindi makapananaig laban dito ang pintuan ng mga impyerno. Binansagan tayong bagong mga Israelita. Gaya nila, dumanas din tayo ng kalupitan at pagdurusa. May pag-uusig, kawalan ng pag-asa. Subalit may namagitan sa kanila. Si Moses na isang propeta. Ulaki pasasalamat. Sa ating panahon, may ibanghilista. Ang pangalan niya, Wilde Estrada Almeda. Kinalimutan ng sarili, sa Diyos laging nagmamakaawa. Alang-alang sa kaligtasan ng maraming kaluluwa. Ang mga aral na natutunan natin na nagsilbing gabay upang ikaw at ako sa Diyos ay di mawalay. Batuhin ka man ng laksa-laksang problema at kahirapan ng kaaway, ngingiti ka lang, hindi ka malulupaypay. Dahil alam mo sa iyong sarili, ang Diyos ko, buhay! Huwag kang bibitaw. Huwag ka sanang bibigay. Sa mga Kristiyanong patuloy ang pagpupuri. Anumang pagsubok, dumating man ang kahinaan, ilang unos, bagyo, o dilubyo man ang ating maranasan. Tandaan, darating ang araw na tayo kukunin ng Diyos sa lugar na wala ng kahirapan. Sa lugar nakalatag ang tunay
nakapahiga. Ang mga lumang Israelitang iniligtas ng mahal na Panginoon mula sa Ehipto. Mga iningatan ng ating Diyos noong pandemya. Mga Kristiyanong hindi nagpapigil sa kawalan ng pera. Mga ipinakipaglaban ang pananampalataya at kabanalan. At ang mga pinagpala ng mga himala na nagsilbing patotoo na ating Diyos ay buhay sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang laban ay hindi natatapos sa pulang karagatan. Ang Ehipto ay hindi lamang lupa kung saan iginapos ang mga anak ng mahal na Panginoon. Ang Ehipto ay matatagpuan din sa bawat dagok na nararanasan ng mga Kristiyano. Mga pag-uusig, bigat na humahadlang sa pagpupuri, mga karanasan na tunay na pamilyar sa mga pinili ng mahal na Panginoon. Ang tanong, handa ka na ba? Maghihintay ka ba? Mananatili ka ba?